biar kasihan, biar lewat dulu. Halo. Tapi nagbahit yan. Latah di wa mina ba. Nyemur sa pemberantas. Berji lim. Mana kalau itu manita lesi berjion. Bah. Besi sang motor pakai segula. Umane hani tu gumani dan manu fefu. Kaya ba kayo problema niya? Yo mo sa buwa mo sa. Ora baixa para fazer assim, ora baixa. Wala mo paano kung nga wala ito yung puno. Eh bati. Wala mo kasi topa. Kung mamutingan niya. Dapat dito sa puno niya. Ela kama sa ba kaya sa komando. Bakit?